Hello, maganda magandang araw, mga palangga. This is your FL Maharlika. Fair Lady Maharlika, how are you doing, my darling? Okay, si K Recto, si Francisco Laksamana, si Miss Vivian Ai, si Emelda Perez, Eden Mercado, of course, my Perez Good TV, si Zorro na laging absent. <laughs> And Emilda, how are you doing, my darlings? Anyway, highway. Before we start our show, all right, handugan muna natin ng uh, from Amraga, how are you, palangga? Ng uh, awit, okay? Kailangan kasi may awit tayo lagi ginihandog sa inyo, parang intermission. All right, ngayon po ay sobrang uh, maganda mga eksena. Maganda ang kanilang uh, takbo Okay, ng kanilang pambubudol pa rin pero merong katapusan ang lahat ng yan. At dahil dyan, this song ay para sa kanila dahil uh, nabudol tayo sa kantang ito. Halika na, mangupit simutin ng pera, wag hintayin ang umaga. Walang pahinga, pangungupit ang ikaliligaya darating din ang karma basta tayo'y magkasama kakayanin natin labanan ang mafia pagsikat ng araw may dalang liwanag sa ating pangarap o, oh, haharapin natin, haharapin ang salot sa bayan na may dalang tapang gumising na. Araw ng pagalsa ay narito na, dumating din, haharapin Basta tayo'y Magkasama, kaakayanin natin labanan Ang mafia, pagsikat ng araw May dalang liwanag sa ating pangarap Oh, oh, oh. haharapin natin Mahali ka po para sa bayan Mahali ka po para mamboljak sa mga salad sa bayan Anyway, thank you. Pag-share na mga hitan. So, mainit na ang ating, uh, ang ating uh, mga balita patungkol dito sa mag-asawa. Dahil uh, nalabas na, nasa dyaryo na, nasa mga media na ang kaniyang uh, nalalapit na pag-exit ni Paul Soriano. Pero, uh, ito na nga, nga, may bagong, uh, pag, bagong balasahan na pwedeng mangyari okay so dahil nailabas sa media at sa yeah, social media you know hello <laughs> so nailabas natin na si Paul Soriano nga ay uh, you know uh sisibakin na ng bonggang bongga as presidential adviser on creative communications kahapon ay binalita natin sa inyo na Mini, uh, pinaamin siya ni Kuting ng Norte kung siya ay uh, siya yung I mean siya yung pinakapuno doon sa mga kapalpakan especially sa Department of Tourism. So alam niyo na yung mga issue doon. So minit uh, kinausap siya ni Kuting ng Norte for two times ayon sa ating as, pero nagsinungaling nga siya. Kaya naman, uh, hindi siya naimbita sa I mean, imbitado siya, pero dahil nga ayaw na makita yung kanyang pagmumuka, na makapalam muka, well, pare-pareho lang naman sila. Ayun, di ba? Ang kanilang melodramatic, di ba? Melodramatic. Katayin nga natin Kasi melodramatic ang kanilang uh, eksena ni Tony Gonzaga. Alright. Aba, si Palanga, si Christine Bernardo. Oi, Christine, how are you, my darling? Thank you so much. Pakita na natin sa inyo ang eksena. So... I think, I'm not sure kung ito ba ay nauna ang uh, post ni Tony at ni Paul Soriano. Baka hindi niya pa nakita. Tatalakayin natin ang mga bagay-bagay na lumabag sila sa batas. Hindi mga kart... Asan ah, na yung ano ko? Yung mallet ko nga pala. Where's <laughs> <First>, my mallet? <laughs> Magandang props yun eh. Anyway, ayan. So yun ang post. Okay, yan yung post ni... Uh, Paul Soriano na ano uh, I think si Tony Gonzaga ang nagpost sa fancier. Si Ayan yung post na yan. Tignan natin kung ay nakasulat. So dramatic darling. Sabi dito since the start of July it's been home doctor home doctor for me. So I believe si Tony ang uh, nagsasalita niyan. Tapos sabi nung uh, sabi ni sabi dito, thank you for never leaving by my side in this last stretch. Needed you now more than ever. Thank you for being the best partner in this journey. Anytime now, sabi niya. Love you. Chuchu -chuchu -chuchu. chup-chup pa <laughs> okay. Ito na yung sa akin. Balang kasi natin, all right? This is melodramatic, you know? It's always melodramatic ang mga eksena nila. Artista, what you, you, know, what do you expect? So, uh, dahil mainit po, ang uh, alam po ito ng mga taong nakapaligid sa kanila. It's open secret. Hi, Rayster. How are you? The best sa kalibugan. O oh, nga, no? Poor Tony. Okay. Balang, ano yung natin to? Uh, uh, tukuyin natin to mga sinasabi niya. You know what? This is really sweet, di ba? For Tony to wrote a wonderful message para sa kanyang jowars. Tapos, kung makikita niyo sa kanyang fetcher, Okay, tignan natin. Uh, okay, balikan natin. In picture, yan si, ang nakahiga, nakasombrero, di ba? Si Paul. Tapos nakamask, ganyan-ganyan. So, noong una, nang tindigag, ano ba siya? Pasyente ba siya? Siya ba yung may sakit? Ano bang eksena dito? Bakit nakahiga siya sa uh, hospital bed? Right? So, yung unang tingin ko, siya ba ang may sakit? Ito yung focus natin. Ayan, no? siya ba yung may sakit? Ay, ba't may ganyan? Ah, lighting. <laughs> A lighting. Okay, ayan. Siya ba yung may sakit? All right. Okay, napakaganda ng mensahe dahil talaga namang mga uh, nasa tabi daw magkatabi sila for you know, uh, ng lagi-lagi. paano naman yung hawa kong DM ni Paul? <laughs> Doon sa mga girl lalo na mga mid 20s. Paano naman 'yon? You know, yung mga DM niya na habang John is yung kanyang asawa, eh nakikipag anuhan siya, nakikipaglampungan sa direct message sa Instagram. Eh hindi ko lang maipakita sa inyo dahil uh, I am protecting the lady na nag-send sa akin dahil power tripper nga nasa gobyerno pa rin sila hanggang ngayon. So, sabi ni unknown faking sick si Candida is scripted. I know right? So, it's melodramatic, it's exaggeration. Diba? Talagang exaggeration of drama. That's why melodramatic false. nga natin, tanda natin silang isang bonggang bongga. Do you have that time? ba? Diba? Basket case. Yan ang dramatization ng kanyang tsahin na magkasabwat sila. Sino yung tsahin niya? Si Liza Ahas Mags. Magkasabwat sila sa lahat ng mga kahitaran diyan. Anyway, okay, this is for Paul. At Tony. Do you have that time to listen to me whine about nothing and everything at all once, all at once? I'm one of those Melodrama, you're one of those melodramatic fools, neurotic to the bones. No doubt about it. No doubt about it. <laughs> Hanggang dun lang. So it's no doubt about it. Na it's really melodramatic, my darling. Sir Zorro, how are you? Okay. So imagine, I think before Sona, maybe last month ko pa itong binubukelya sa inyo, na nilalandi niya ang mga kababaihan. All right? So kung syempre gano naman talaga ang mga asawa na well, they're young, ilang taon na ba si Tony? 30s. Ipoprotektahan mo yung asawa mo. Pero kung kung kunyari na, na alam ko ang uh, ginagawa ng Josawa ko at nag, nag kunyari, ako nasa katayuan ni Tony, ay eh, napukpo ko siya ng bongga-bongga. <laughs> de ba? Hindi po pwede yun sa akin daw. No? Dai, malaman ko nagadi mdm ka. Ay, giatay. Maghalo ang balat sa tinalupan doon. Di ba? Umuwi ka sa ano nyo, sa lungga mo dodong. Kaya talagang, kuha talaga ako ng ano dodong. <laughs> ng, yung martilyo ko dodong, talagang tatama talaga ng bunggang-bungga yung dodong. Hindi obra oh, yung kay Lola Maharli kaninyo. Anyway, hmm. and it's okay. May mga girl lalo kasi na uh, tiis, tinitiis nila. The fact na John Tiss, di ba? <laughs> Tapos na John Tiss siya. Diba, ba? Wala tayong magagawa. Ayan. Naku na daw, pag ako talaga na daw, yung pototoy talaga, pupukukin talaga ni Lola yan. Order of the court. Para yung pototoy, mapipi na ng bunggang-bungga, giyatay. Alright. <laughs> anyway, so, last month, binukheli ako sa inyo yun. Alright? Na dini-DM niya. Ang sa akin naman, kung hindi siya sa goby kung wala siya sa government, wala naman akong pakialam talaga sa mga kabigaan ninyo. Kaya ako may sarili rin akong biga man, nagbiga-biga man si Lola. Pero yun, know, past na yun. Past life ko na yun dahil. <laughs> you know, may mga past life tayo. Ano, mga bata tayo. Mga lindog ko talaga. Talagang pang ano. Pang FHM. Talagang kumakabog yun. Anyway. Mm. So ito mga hitand <laughs> Pero ito yung importante. Alright? Dahil binokelya natin na siya ay kinausap ni Kuting ng Norte, ni Bongbong Ninyo, kinang mambubudol na presidente, gumagawa ngayon ng way ang Presidential Communications Office to prove me wrong na mali ang chika bumbum ko sa inyo. So ano kaya yun? Uh, gagawin ni Lisa Smugs? Kausapin niya, kumbinsihin niya si Koting na, Honey, please na, no, pabalikin na natin si Paul, honey. Pwede kang mag churba kay Ting-Ting, ano, kay Ting -Ting. basta pabalikin mo na lang. Another story. <laughs> Giatay. <laughs> ay, nako. <laughs> ngayon, ito na nga, mga hitad. So, yung mga bashers ko, just enjoy my beauty today, okay? What can you do? <laughs> You're still listening to your lola. That's fine. All right. So, ngayon, ito ang chika boom, boom. So, ang PC, PCO, Presidential Communication Office, ay nakatutok sa atin. Hi, Cheloy. I'm glad nagpapabango ka na, ha? That's really good din uh, you, you uh, took it as construct constructive criticism. Mas maganda ay mabango ka para you know, parang humahamalimuyak halimuya kang bulaklak. All right. So ang dating ngayon sa pinapakita na picture ni, ni Paul at ni Tony na they're sweet at ngayon hero pa ngayon si Paul Soriano na dahil binabantayan niya yung kanyang asawa kaya hindi siya naka-attend sa uh, kasonalingan kaso na ni Kuting. Hindi nakikita ako dito. So dahil hero siya, yung niya gid si Tony Bow, love love gid na si Tony G, na most powerful celebrity in the whole world whole wide Philippines. Ba, giatay. ka maka power trip kayo akala ninyo. Mga mambubudo lang yun not supposed to say that. Actually, hindi ko nang pinapanood yan eh. Alam mo yun? Kasi para ang hindi marunong umarte. Eh. Di ba? Baka naman talbogan ko ba yan pag nag-arte tayo dito. Di ba? Tumigil ka po. Bumalik ka ng Amerika. Isa kang Amerikano. Niloloko mo ang Pilipino. Walang niya ka. kung <laughs> right, Kumpleta tayo dito. May acting, may comedy. Hi, nakulola, Marlika. Alright. Ang eksena dito is, number one, babalikan ko sa inyo. Ano ba title natin? May nilabag na batas? May nilabag kayo sa batas. Mga yawa mo. Kuting. Nagkasala ka sa bayan. Paulit-ulit mo, ginagago ang taong bayan. Kailan ka pa matututo? Anong sabi ng iyong ama? na si Apo Marcos, wala kang ginawa, kundi ang mag-party, magpa-beatle-beatles, yan ang ginawa mo sa UK. Imbis na mag-aral ka, makapagtapos ka, anong ginawa mo? Nag-jamming-jamming ka. O, oh, ayan kayo. Okay, going back. Mga palangga, number one, ang appointment na kina-question ko, well, wag mo tayo sa appointment. Si Paul, ikaw, hindi ka pwede mag-deny dahil ipinagmamalaki mo na pag um nag-abroad kayo. Okay? Pumupunta kayo sa kung saan man ginagamit mo yung blue passport mo. Ang iyong US citizen, US passport. Riza, thank you pala nga. Strutter. Walang problema kung very proud ka that you're holding a blue passport. Walang problema yun mga kababayan. But, but, bakit sabi ko nga, bakit siya inappoint ni Kuting? Kaya, mag, kaya mga mandorobo to lahat, bagay na bagay ng ating kata, mga mambubudol. Based sa ating dito, sa ating nakalap na information, Executive Order Number no. 292, Chapter 10, Appointments and Qualifications, Appointment, Section 44, Appointment of Secretaries, The secretaries of departments shall be appointed by the president With the consent of the Commission on Appointment and the beginning of his term of office, and shall hold office unless sooner removed, until the expiration of his term of office, or until their successor shall have been appointed and qualified. In Section 45, qualifications of secretaries: the secretaries shall be citizens of the Philippines and not less than 25 years old. Okay. Siya ay presidential advisor co-equal ng mga sekretaris. At bakit hanggang ngayon sabi ko nga na hindi siya dumaan sa commission on appointment? Well, kung tatanggalin siya, wala na tayong pag-uusapan doon. Alright? Wala na tayong pag-uusapan, tapos na. But, I want the public to know na dinodorobo tayo kasi mga kababayan, kung ipinagmamalaki niya ang kanyang blue password, wala tayong pakialam doon ko pinagmamalaki niya yung kanyang pasaporte ng America, US passport. But anyway, pero ang pinupunto ko pa ulit-ulit last year, bakit hindi ginagamitan ng utak ng executive secretary, yan, in charge sa mga appointments, si Bersamin, okay, itong napakalagang isyong paglalapastangan sa batas na i-appoint ia mo ang isang ang ibang lahi na nagbi-middle sa bansang Pilipinas na tudad niya ang nangyari sa Tourism Department. Na siya ang in-charge sa lahat ng mga videos-videos. Hindi ko na elaborate na elaborate na sa maraming video na uh, isa maraming vlog natin. Then ngayon, dahil marami na nagsumbong kay Kuting ng Norte sa kanyang ginagawa na pinagkikitaan niya. Okay, ang mga videos na ito o pinagkikitaan niya yung mga projects ng government, not only sa tourism kundi kasama din ang Presidential Communications Office na sila mismo ay nagbabanggaan dyan. Pero gusto nilang gawan ngayon ng paraan, you know, na masabi nito na, na hindi totoo siya natin na liligwakin si Paul, kaya baka ni Liza Ahas uh, sa kanyang asawa para ibalik si Paul. You know what I mean? Even though sila sa PCO ay nagkakagulo, sila Emerald Bukangkang, sila Cheloy, kasi na-overpower sila nitong isang Amerikano na, t, na pamangkin ni Liza at inaanak pa. So kayo dyan, Cheloy, wala rin kayo mga balls. Oh, wala ka naman talagang balls. <laughs> kulob meron, oh, may kulob. But anyway, then mga, mga kababayan, sinabi ko na rin to sa inyo na yung kanyang company, yung kanyang company na Black, Black Cap Pictures Incorporated, okay, na ginagamit niya sa mga project na ito, like dito sa tourism, di ba? Yung kanyang 1017P, yun yung brand name ng kanyang production company na ginagamit niya para pagkakitaan. Paulit-ulit kong nasabihin sa inyo na conflict of interest. Maliban sa US citizen siya, then nagninegosyo siya na aligned sa kanyang posisyon. Di ba? Dapat hindi ganun. Graph and corruption yan. Pasok yan sa graph and corruption na nagninegosyo ka na pareho ng iyong hinahawakang pwesto. So again, ang another tanong ko, di ba bago ka magnegosyo sa Pilipinas kung ikaw ay Amerikano, ay uh, dapat yung iyong korporasyon ay 60-40. Meaning 60% owned Filipino, 40% owned foreigner or foreigner. So ang question dito, ang daming ang daming ano, eh, ang daming loopholes, ang dami nilang nilabag. So tinatanong natin, 60%. Kasi siyang may hawak dito ng uh, uh, kumpanya na ito, kanya ito eh, yung Blackcap Pictures Incorporated. Ngayon, gusto gusto kong ipaliwanag nila, for sure hindi na ipapaliwanag, but I want the public know to, to know this kung ano yung dapat nilang ginagawa. 60%. Or si Paul ba ang owner nito? O si Tony Gonzaga? Kung si Tony Gonzaga ang registered owner nitong Black Cup Pictures Incorporated na under dito ang kanyang 1017P, then wala tayong diskusyon. Kasi Filipino citizen si Tony Gonzaga. But kung si Paul, marami siya dito, kakalaboso siya. Another issue, yung taxes, kailangan niya magbayad ng tax dito sa IRS. Kasi nagninegosyo sa dyan sa Pilipinas. ba? Diba? Dapat niyang bayaran din yung piso na sinasabing one peso salary, one peso for one year niya na salary, that's another issue, di ba? Na chika-chika boom, boom lang yon na one peso ang kanyang sweldo, pero ang totoo yung mga kickback sa mga representation, mga projects, mga under the table and everything. I said that already sa mga vlog ko. Yun ang uh, tinatanong natin, how come na nakapagpatayo siya ng bahay sa Makindi Village? kung one peso lang. At marami talagang nilabag dito mga palangga na mga manilabag sila sa batas na wala, ni walang isang maglakas ng loob dyan sa Pilipinas. Natukuyin ito. At kung sino man ang meron, ngayon sasabihin niyo sa akin, ikaw mali ka, ikaw kaya, magdemanda ka kaya, dry, kay giatay man, dry, biga, biga man, ganun, ganun. Bakit ako ang magdidemanda? It's not my duty, darling. Ang, ang, ang dapat ang magsilip nito ay ang commission on appointments at ang Senado at Kongreso. It's not maharlika. Wala akong power. The only power I have is this. Order of the court. <laughs> Ganon lang dapat ang power ko. Again, mga kababayan, prior to the appointment, prior, bago siya inappoint ng kanyang ninong na kuting ng norte, I never ever siya nag-divest doon sa kumpanya niyang, ito nga, itong production niya, 1017P Black uh, Cup Picture Incorporated. Kasi ano ibig sabihin ng divest mga palangga? Inalis niya yung kanyang share o totaling pinutol niya, inalis mo na, pinutol mo yung iyong connection doon sa kumpanyang iyon. Dahil kapag naka-aligned ka pa doon, ibig sabihin nakakabit pa ang pangalan mo na whatever 10% share mo doon. I mean, you are 10%, 20%, 30%, 40% whatsoever. Ibig sabihin, bawal 'yun sa batas. Kasi ginagamit mo, kumbaga, nag-, nag, nag uh, kunyari nagsisilbi ka sa government, but at the same time you're making money out of that company, 'di ba? Gamit ang iyong posisyon. So ang dami talaga nilang nilabag dito sa batas. Pero ngayon mga palangga, mo lang ni isa kasi mga takot kayo no, Bahag ang mga buntot nyo. dahil kapag nag-open kayo ng investigation lagot kayo kay Lisa Smugs at kay Kuting so walang bagong Pilipinas walang bago Mambubudol kayo sa Pilipinas yan ang nakikita natin kahit dito totoong ano na na una 'yung na, na, sabi mo ano Kuting na ito na ang darat dumating na ang bagong Pilipinas no dumating na ang panluloko niyo lalo sa Pilipinas ay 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 Another issue ni Kuting, ay ni Kuting ni Paul Soriano, na broad daylight, nabanggit ko na ito, during the production, ito ay hindi ito galing sa, galing ito sa mga taong digil sa kanyang pagpa-power trip. Di ba? Nag-ano nag, pa siya, nag pa siya na, oy, pulburon tayo. O, oh, huwag oh, na yan. Narinig mismo ng mga kasama mo sa production. Oy, pulburon tayo. Really? O, oh, pare-pareho kayo nagpupulburon. Magi atay mo. <laughs> Nakakaloka na ito mga palangga. Wala talagang uh, tao dito. Wala talagang patutunguhan ng bayan kung ito ay patuloy na ginagawa nila. Nava Sydney. Mabuhay po kayong lahat. Ayan. Thank you so much. Ngayon, anong drama-drama ni Tony? O, asan ang power mo dahil? orek ka naman power, dagay magbika-bika ka na, malapit ka na magbika-bika, wala ka na. I-reserve mo ang power mo kasi mahirap mga anak <laughs> well, pangalawa mo na yan. Ang hirap mga anak dahi, masakit, mag-pray mag ka. Di ba kay mahirap ka mag-pray sa kay Lord. Alam mo, the fact na itong mga dramatization ninyo, mga eklabos, this is not, ano, uh, this is not Christianity. Hindi ito holy, hindi ito makadyos kung ito ay melodramatic. Well, In the past, yung mga inapoint ni Kuting, actually yan ang mga dramatization nila. Like, sabi ko yung kay Ang Ping. Ang Ping, nung, nung, nung tinanggal siya dahil sa, sa dakmaan ng tahong noon sa Thailand, that was December 3, Ang Ping six times off. O, yun? for, ang Ping asked for personal time off. Lahat personal. O, diba? Ganon ang mga drama-drama nila. kunya si Tony, ay si, si Paul, kabait-bait, hero na si Paul, mag-alaga-alaga kay Tony, kaya hindi siya nakapunta sa ano, Huwag nyo na pinagdulukan taong bayan. Okay, fine. Kunyari si Tony ha, nasa ospital si Tony. Si Tony G na powerful. Hmm, powerful? No more power. Kiligili power, baka meron. Kiligili power na tira, no? Wala nang power. So anyway, kunyari nando doon siya, bedridden siya. This is the very special moment of Kuting's life. And you, as a presidential advisor on creative communications, wala ka bang yaya daw? Wala ka, wala. Andiyan naman si yung, yung mga yung kabatid ni ano ni Tori, si Alex yung corny corny na talaga ako diyan nag acting acting over no bakit na nagganyan ganyan yan lagi pang nangiinis sa mga ano niya <laughs> sa kanyang mga yung pinaprank na corny no bakit sa bisikat mga corny talaga pang pakornihan sa Pilipinas <laughs> pwede naman magbantay yon ng kanyang ate then si Paul ay umatend ng pinaka special moment nikoting, okay? Nikoting ng norte doon sa kanyang kaso ng lingan. Di ba? Huwag yung gagawin ng tao. Huwag yung gagawin siya nga ang taong bayan with this uh, digital age, darling. Hindi niyo mawaluloko ang Pilipino, di ba? Boyshit, boyshit niyan si Alex, sabi niya remote friend. Oo oh, nga, nainis talaga ako doon. Yung niloko niya si ano ba? Si, uh, si Helen, Helen, Herlin? Si Herlin Bodol? <laughs> Nainis ako yun yung napanood ko. Gigil na gigil ako doon. Gusto ko talaga siyang order of the court. Parang gusto ko talaga magpokpok doon ng mga ano, yung para ba akong ano, ako ang judge. Anyway. Nakakaloka is Paul Brat, sabi ni Pantin uh, Mayet. So, mga kababayan, it's true na si Paul Soriano, ang in, ang in charge, I mean, not really, well, yeah, siyang ulo o ut utak ng lahat ng kapalpakan doon sa video na pinahiya tayo, yung Love the Philippines, you know, Love the Philippines promotion nila, yung ad campaign nila, and logo and everything, yung we give the world our best, di ba? May mga ganun pang drama, siya lahat. So, nalaman ni Kuting, o oh, at naman nagka-balls ka ngayon, Kuting, pero hindi pa rin ako kumbensido. Kasi nandiyan dyan pa yung ahas mong asawa. Pag pinalayas mo na si Lisa Smugs, at hindi na siya naging nakialam sa mga appointees sa bu, but, pero hindi na hindi na pinano ko na pinonit ko na yung heart ginanon ko na <laughs> broken hearted na ako <laughs> pinonit ko na wala nang wala nang babalikan kasi you know what ba't mo babalikan yung mga parang pag-ibig yan eh baka pa babalikan ang taong paulit-ulit na nanluloko sa'yo ba? Diba? pag nagsumuporta ka sa isang politiko or whoever, di ba? Friend, bakit mo bakit ka palilingon? Bakit ka makikipagbati sa mga taong ninakawan ka? Bakit ka makikipagbati? Bakit mo susuportahan ang mga taong pinahirap nila yung bayan? Sila nag-enjoy right now. Ano, bagyo sa Pilipinas. Ang lakas ng bagyo at apektado ang kanilang bayan. Uy, ano, mag-ingat po kayo diyan sa Ilocos Norte. Mayroon namang forecast yan. Ando doon siya, they're enjoying, they're having fun, you know? in uh, Malaysia. Tapos yung sa script niya nakalagay na naman, oy kanina doon sa likod, sabi ni Kuting ng Norte. Nung dumaan ako, sabi niya ang lakas ng palakpakan. Tapos sabi niya, ay nanap nila si Sandro. Ganon. Diyos ko po. tapos na yung campaign ng Corny Corny, nasusuka ako. Sabi niya, alam niyo ba nung nangangampin ako si Kuting na to, ay pinag-uusapan natin. Sabi nang may nagsabi doon, ay Sandro anakan mo ako. Eh, hindi naman magpatong si Sandro sa babae. hindi <laughs> eh, ba naman patol. Kaya naman pumpiang man yan. Well, I don't know. <laughs> Baka pwede rin. hindi uh, naman si Charisse. Tingilan nga kayo. Sabi nga ni, ano, sabi nga ni, what's it? Vini? Yung kanyang kapatid is, the, da, ano daw, ah, uh, ang tawag niya kay Sandro is, uh, I forgot, basta daughter. Daughter, right? Parang most, parang uh, beautiful daughter do si Sandro. Hindi eh, man beautiful yun. <laughs> Kahit daughter mo siya, di man beautiful yun. <laughs> Mm. Si Charis ang hinanap sa Malaysia. Pero yung napansin ko doon sa Malaysia, mararamdaman niyo ang impact, ang hagupit ng mga yung mga tao. Kung konti lang yung mga tao eh. Tinalbogan ko pa yan sa, sa ano namin eh. Yung tao na pumunta doon sa so the last time na mayroon ako event dito sa Los Angeles. Yung mga tao pumunta doon, kung konti na lang, baka pisapilitan pa yun ni eh. <laughs> baka ino-ordinate na naman nila ano yun eh, ng mga taga, sino yan? Nila, Le Emerald, Bukang Kang, at nilaha ni Rose, uy, punta kayo. Punta kayo darating si Kuting. Pinilit pa yung mga yung iba dun. I know that for sure, nagtatawag sila kasi nung after, nung manalo si Kuting at lumanda pa mga issue na ito, nawala na ng gana ang karamihan na supporters ni Kuting. Ako na yung pinakaunang-una. Paul Nyaki, sabi ni Via Belinon. So, sabi ni Bicol Isarog, galing talaga ni Pibi, may super bagyo na sa Malaysia. Exactly! kawawa yung mga Pilipino. Nakita ako, mga palangga. Sabi ni Pantin, yeah, it's so lousy. Sinabi ni Kuting, pwede ba baguhin mo na yung linya mo, Kuting? Oh, kanina, lakas ng palagpag. Hinahanap si Sandro eh. Alam niya ba, sabi mo yung ano nga eh, hindi ako makafocus sa speech ko. Ganyan-ganyan. Kasi sumisigaw sila, asan si Sandro? Sandro, anakan mo ako. Wala kayo na, that's all, that, ka na. At saka hindi yun candid. Nakalagay sa script mo. <laughs> So definitely, it's not coming from here. Like, you know, you know when your Lola is dancing here, you know, it's impromptu. It's real, you know? Pero pag nakasulat na ng mga bonggam-bongga, eh, maliban doon sa sona natin, kailangan ko isulat yun, di ba? Pero sinulat mo na yung joke mo, it's not a joke anymore. It's BS. <laughs> it's lousy, sabi nga ni Palanga. It's pambubola. Hi, John. naging... uh, Galing sa kapal ng mukha ni BBM, may super bagyo. Sabi ni Bicol is Okay, gusto mo, tagkantahan natin sila. Okay, kantahan natin. Okay, kantahan natin. Ano ba yung kanta ni Andrew eh? Okay, sinulat ko dito ka na. Naloko ang Pilipinas sa makapal ang mukha. Walang prinsipyo, walang isang salita. Kalaban niyo? Kalaban ko. Siya si Liza Ahas Mugs. Oh, di ba? Binago natin. Okay, ano pa? Naloko ang Pilipinas sa makapal ang mukha. Nang makakapal ang mukha. Walang prinsipyo, walang isang salita. Kalaban niyo? Kalaban ko. Siya si Kuting ng Norte. Kuting ng Norte. Naloko ang Pilipinas sa makapal ang mga mukha mga walang prinsipyo, walang isang salita. Kalaban nyo? Kalaban ko. Siya si Kuting ng Norte at si Liza Ahas. Nyeta. Giatay, <laughs> pinagluloko tayo. Imagine mo kapag compose tayo ng mga bonggang-bonggang na ibago natin ang lyrics. <laughs> Rapper na raw <lang> ako. Sabi ni Liza, di ba? Pwede ako mag-rap. Ulit, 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 ulit. Naloko ang Pilipinas ng makakapal ang mukha. Walang prinsipyo, walang isang salita. Kalaban nyo? Kalaban ko. Siya si Liza Ahas Mags. Siya si Bongbong. -bong. <laughs> Siya si Kuting ng Norte. <laughs> pwede na ako, pwede na, pwede na. Bagong Pilipinas. Nye, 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 nye. Ay, nako. Alam mo, nakakatawa na lang itong mga to eh. Nakagigil kasi mga pinaggagawa nila. Ay, Jamil Algarate mga pinaggagawa nila. So ngayon, kung sino-sino mga pinagbibintangan nila ngayon, <laughs> sabi ni Rayman, daming talent, yan, pa'yo tayo umarte, di ba? Alam mo kung sino-sino pinagbibintangan nyo? Sino-sino pinagbibintangan nyo? Lisa, ayaw mo talagang tumigil sa kalokohan mo? Kagabi lang, umuwi ka ng madaling araw. Lutang ka. Inubos mo ang isang paketi ng pulburon. Ano ginawa mo na nalasing ka? Nung nalutang ka? Nagngangabels ka na naman kay Kuting. Dahil sa sobrang lutang mo, na jombag mo ang Diyosawa mo. At ngayon, inuutusan ka ng iyong pamangkin na si Paul Nyakis para kumbinsihin. Sige na, tita, please convince na kuting ng norte. I want to come back. Gusto <laughs> diba? ko mag back para Maharlika, Para people will, will uh, <clears throat> think that Maharlika is, so, is not telling the truth. Mga ganun, please. Tita. <laughs> Ay, nako. Pwede ba? Ay, matag kayo na PCO, ha? Ah. Ano, gusto niya? Laban pa? Ay, ano na kayong sabi ko? Wala na kayong core group. Wala na kayong Maharlika, be 'di ba? Kasi yung mga pinag-aano niyo, pinaggagawa niyo puro ka, ano? Kalechihan. Hindi na kayo napagod. By the way, mga kababayan, ito sa issue ni Paul na ito. Sobra ang pagiging power tripper kasi sobra ang yabang nyo. Maka-Diyos ba yan? Hindi yan practice ng maka Ako, hindi man ako nagdadasal every no i i nagdadasal pala ako every ay, what i'm trying to say hindi ako nagpapakita sa si ganyan ganyan nagdadasal dasal ako nagaganon ganon ako dito tapos mag mag ano ako na mga verses verses ang hilig hilig niyo sa mga verse verse na ganyan 8 8 4 2, 2, 2. pero yung kabig ninyo ay puro kalaswaan yung pag-DM lang sa mga kababaihan iyang eh, kadyotahan yan ano yun may asawa ka na buntis pa. Kinakalantari mo yung mga kababaihang bata. You know, I mean, of course, pangit yon mga palangga. But the fact na ikaw ay taong gobyerno at nagpapanggap ka na kayo ay kristyano. Di ba? You have to practice what you preach, ika nga. Si J.R. Patatas. In fairness, bumabata lalo si Maharlika. Lumalakas ang appeal. Aba, mukhang naiinlog na sa lola mo palangga. Baka apo na kita. <laughs> Thank you, my darling. Oi si Going Abjik. How are you, Palanga? oh, di ba? So anyway, uh, si Jeremy Reyes. Mama, ka may issue na naman. Sa, si Sandro nagpa-party after ng Sona, nag tayo ng pera ng bayan. Ay, oh, nakita ko ngayon. Oh, isa pa yun. Ang sabi niya, na-interview si Sandro na sinabi, eh, wala daw after party, merienda lang diyan. Pero nakita ko, bonggang-bongga -bongga ang catering. Ayan pa lang ga, kaya pangluloko talaga, pangluloko ang gobyernong ito. Kaya I'm telling you ano yung sinasabi sa atin ng puting ahas mismo na mga sukang-suka na sa kanila sa loob ng Malacañang. Napakasinungaling. Sobrang sinungaling. May bagyo pa yan. Yung pinakiter niyo doon, di ba? Although andyan ang, ano, ang DSWD, ayan, malaki na naman ang kickback ni Pinky at ni Rex Gatchalian dyan sa mga giveaways. I mean, sa mga uh boxes of goods na ipinamahagi sa ating mga kababayan. It's so sad na every time na may calamity, ganto-ganoon na lang lagi. Lagi na lang kayong tumatanggap ng isang paketing pagkain. Wala ba yung future na sana sa mga susunod na panahon dahil nagkaroon kayo ng job opportunities kayong mga farmers na nabigyan kayo ng ng uh, kalinga, totoong kalinga ng gobyerno, 'di ba? During before I mean, bago ang kalamidad, kayo ay nakakapag-impok na, nakakapag-impok sa bangko, o nakakapag-impok na kayo ng inyong mga pagkain, nakasave na kayo. So pagdating ng panahon, may bagyo man. Eh, meron kayong dudukutin. Pero hindi eh, lumaki na ako. Na ganito lagi, tuwing bagyo. Kawawa si Inday, si Tuto, nagapila-pila dyan sa kung saan man namimigay ng supot na kung ano-ano. ba? Diba? Ganun na lang lagi ang Pilipino. Ganun na lang dahil sa katulad nito, mga bulok, katulad ni Paul, ni Kuting, ni Lisa, lahat sila mga palangga. Ano pa sa Malaysia? Nagpa-party pa mga hindot, mga hinayupak. Alam nyo may bagyo? Hindi naman, hindi na, I mean, may forecast. A week before, two weeks before, right? Even three weeks nandidetect yan eh. I believe, yun. Oh, kumusta yung mga tagapag-asa dyan, di ba? Kasi dito sa phone ko, the weather forecast. You know? Kung ilan, hanggang ilan ang nadidetect niya. Okay. O oh, London. Ayan. Tignan natin. London na nakasulat. Okay. Let's say Los Angeles. O oh, ayan. Nakasulat. oh Now. Okay. Friday. To, ayan. Today. Thursday, Friday, Saturday. Ayan. No? O oh, like a week or maybe two weeks from now nadidetect na, na forecast kung ano ang weather. Tapos the, the nerve. Nag, nagpa-party kayo habang may bagyo. Ibig sabihin, you don't care about the Filipino people. You care about kung magkano makakamkam ninyo. Kung na-enjoy ninyo. Kaya grabe talaga mga palangga. Pwede naman i-cancel yung trip, sabi ni Raymondo. Exactly. Pwede naman yon kung talaga may pagmamahal siya. Gaano ba kahalaga yung trip na yun? Pledges na naman. Pledges naman ng Malaysian government. O, oh, tas wala namang nabubuo. I mean, wala namang nagiging it Well, paano ba? Wala naman nag, nagbubunga, puro pledges. 'Di ba? Tungkol sa kasuna na niya no nakaraan na sinasabi niya projected. 'Di ba? Projected investment ng mga inikot niyang bansa is like, what well, uh, makakapag-create ng 175,000 jobs. Again, it's projected. Hindi nangyari. They can cancel that pledges, pledges. Lalo na pag nalaman ng mga bansang 'yan na wala naman da pupuntahan or not only that you know na hindi safe na mamuhunan sa ating bayan recently lang couple of minutes before nag-vlog ako may nag-message sa akin na ito supporter ni Kuting sabi niya Miss Maharlika grabe po sabi niya ang bentahan ng pulburon you know ng illegal na bato dito sa sa bayan namin paglabas ko parang nasa sa harapan pa ng bahay ba nasa kotse daw nag, nagdidiling na gano'n. So paano mamumuhunan ang ibang bansa kung nagbali ka na, mga dorogista? Well, andyan kayo sa Malacañang. Paano mamumuhunan kung kayo mismo, kuting, ay part ng manufacturing? Ayun ulitin ko ulit. Si Mark Anthony Sayarot. na ikwento ko na yan. Pag hindi makaintindihan yan, balikan niyo na lang po yung vlog ko. Andiyan naman yan. Kasama niyo pa sa New York ang mga gumagawa na ilegal. That's unbelievable, mga palangga. Paano mamumuhunan sa atin kung tayo exporter na ng mga illegal na bato, mga hitad? Pag nalaman yan, isend ko yan sa Australian government. May taga-Australia ba dito? Please send that to Australian government. You write a letter. Nasabihin ninyo yung nahuli, yung nag, nag, nagpadala ng almost two tons of illegal na bato, the, Coca-Cola, the, Coca the Pulburon, you know that already? Any, anyone, taga-Australia, mag-mail mag kayo, mag-email kayo sa Uh, Australian Federal Police. O, oh, basta doon, mag-email ka, kasi sila'y naka-intercept yan, di ba? Na ang promotor ng pagpapadala o pag-export ay ito, kasama ni Kuting sa, ayan, New York. O, oh, ayan o, oh, yung kala security siya. Ayan. O, oh, ayan. Ayan, tas nahuli siya. O, oh, mag-email kayo. So, paano magkakaroon ngayon ng pag-interest ang mga ibang lahi, ibang bansa na mamuhunan sa atin. Kung ganito yung kalakalan, yung mga gumagawa, nagluluto ng you know, illegal na substance ay kasama mismo ng first family sa kanila mga trips. Ano ibig sabihin yan? Malinaw pa sa sikat ng araw that they are connected, they are collaborated, whatever. Ano explanation dyan? Kasi sabi ko nga, may intel ang gobyerno. Kung malinis ang gobyerno, iiwasan mo ang mga taong gumagawa ng ganyang klase. Bakit mo i-associate ang sarili mo? Kaya nga di tinanggal ko na yung sarili ko sa kanila nung nalaman ko, even I am their, you know, sabi nila, number one supporter, sabi ni Lisa Smugs, pero hindi ko inalintana yung mga pambubola sa so, akin mga birthday greetings, eklabush. I'm not like other, you know, supporters here na mab mabola lang na happy birthday, Marlika, tapos forever na ako magkikisas. No, kahit hindi niyo ako batiin, hindi ko kailangan ng bati ng mga kung sino kasi hodang mga uh, presidente ng o oh, sino mga personal. I don't need that. As long as if sincere greetings, why not? Pero yung greetings, greetings, tapos hindi na, ay, hindi ko na, meron ka mga dugit vloggers dati sinabi nila, nakita ko lang si BBM, parang busog na, busog na ako, patangay na, ano yun? <laughs> Sige nga, huwag ka kumain isang taon, tignan mo lang si BBM. Tingnan ko lang, <laughs> Kung tatagal ka. Di ba? Kitignan mo lang, busog ka na. Anong kadyutahan niya? Pwede ba? Huwag kayo ganyan na parang akala no, just yung mga politiko. Eh, magdala yan yun sa pera ng bayan natin. Ano yun? Ngayon, it's up to you, darling, mga palangga. I hope, you know, ako pinapaalam ko lang sa inyo, mga eksena ng kaganapan. O, oh, ayan. Eksena na, ganap pa, oh. Sila yan. O, oh, ano masasabi ni Tito Vic and Joey dyan? Andan si Bullet Halusos. O, oh, sino yan? Bakit nandyan si Halusos? na uh, officer uh, finance officer ng Tape Inc okay ng itbulaga I told you already during the raid siyang naging Sylvie, Sylvie, nag nagserve na driver nitong si uh, Sayarot at din magkasama sila ni Kuting So it's it's ay makopapalaga I don't know kung hanggang saan hanggang saan tayo tatagal Uh, kanina may nakausap akong dito, friend, classmate ko, sabi niya sa akin. Pagka, sabi niya, grabe ano, sayang yung ano mo, sayang yung pakikipa, pakikibaka mo sa mga Marcos na tayo. Kasi Marcos din siya. Tapos sabi ko, nga eh. Pero at least sabi ko, hindi tayo nagpaano, hindi ako nagpa sa kanilang pambubudol. Hindi ako nagbulag-bulagan. Nasabi ko sa kanya, kamusta na yung family mo? Ayun, sabi niya, I'm looking forward na badala ko sila dito sa Amerika kasi parang wala na talagang pag-aasa, sabi ko sana, Ako naman, may hopeless but I'm still, mayroon pa akong kinakapita na one day. Kasi naman pag hopeless na tayo at pag inisip ko na wala na pag-aasa yung Pilipinas, lubog na, then wala ng tao. Pare-pareho lang tayo magiging parang wala ng pag-asa. So, ibig sabihin, forever na tayo. Papayagan natin na magiging lubog ang Pilipinas dahil sa katulad nito mga mambubudol na ito. And uh, ayoko na ganyan. I hope na mayroon talagang dumating na panahon, dumating ang panahon na may isang isang tao, dalawa, tatlo, apat o maraming tao na manindigan para sa mamamayang Pilipino. It's just so sad. But nabudol tayo. Sobrang nabudol tayo, mga palangga, nakakaloka talaga ka dahil diyan. Ito kakantahan ko uli kayo. Kantahin niyo na to. Hmm. Halika na. Mangupit si Mutin ang pera. Huwag hintayin ang umaga. Walang pahinga, pangungupit ang ikaliligaya. Darating din, bongbong, -bong, ang karma. Lisa, basta tayo'y magkasama. Kayo yon mga palangga. Kakayanin natin labanan ang mafia Pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, oh, Harapin natin ang salot sa bayan na may dalang tapang. Gumising na, araw ng pag-alsa ay narito na. Dumating din, haharapin natin Basta tayo kayo yon mga palangga, magkasama, kakayanin natin labanan ang mafia. May pagsikat ng araw, may dalang liwanag sa ating pangarap. Oh, harapin natin. I love you mga palangga. See you later. Mwah!